Radyo Ronda DXKT Davao. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras sa RPNDX Kitty Davao, alas City, sa bundag. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ay nga buntag, Davao Region, Philippine Standard Time, oras sa RPNDX Kitty Davao, alas 6 or alas 8:03 na sa bundag. Kaya't mantag hatag og oras mga tigpaminaw. Uy, nani medyo ning dagan sa panon na dunatay medyo sipyat na karong adlaw. Adlaw nga Sabado, pizza 13 na sa bulan sa Enero 2024. Ay buntag Davao Region, Luzon, Visayas, sa Mindanao, Pilipinas. Welcome sa tangat naman ang Radyo Ronda Weekend Edition. Alas 8 hantod ta, alas 9 sa buntag, pagatod sa mga balita o mga isyu pagtagad karong panahon na mga karunda. Karong panahon na na controversial na pod ang kining issue sa charter change. Karong panahon na mga karonda na kuha na po ni nagkaguliyang na po ang nasod Pilipinas. Hindi ka na ning issue sa Marcos administration ang pagbuhay na usab sa charter change kon Chacha. Kundi na may katag na karon sa pipila o labi na sa distong nga nasod. Ning pagloko karon sa katawang Pilipino. Nga gipapirma sila mga karonda pinagi sa People's Initiative. Isip pag-aminda sa saligang batas sa nasod Pilipinas. Ang isyu karon kay ginalimbungan ang katawhang Pilipino. Iman mo na nga gipaagi nila og kining ayuda gikan sa buhatan sa DSWD. Nga gipakatag ang kining maong dokumento para pirmahan kini sa mga katawhan. Adinaw sa Dris Davao mga karonda, may gani kay nabantayan. Anis sila ka baga o mga naong mga ilang limbungan, ilang kining bakagan ang katawang Pilipino silang mga plano karon sa Marcos administration. Ay anak sa kagang mga karon dato ni nga pagtagad gining issue karon nga daghana ang nakapirma sa katawhan sa tanga nasod para sa People's Initiative nga kundin ila kining gipagi og ayuda gikan sa buhatan sa DSWD. O pampang isyu karon nga nga tagag pagtagad mga kalunda. Yan nga migawas karon nga isyu kami na ning pag-peace out no sa mga traditional jeepney sa tanga nasod Pilipinas. Yan nga programa karon sa gobyerno nga kundi ni palag karon ang mga
motorista. Ang transport group kining nahitabo karon nga pag peace out sa mga traditional jeepney sa tangan nasod Pilipinas, mga tipaminaw, gakundin usani sa mga isyo nga gitutukan karon sa katawang Pilipino o gagani milusad na karon og investigasyon ang House of Representatives na ang Committee on Transportation diya sa Kamara. Nagsab ni Chairperson Romeo Agop, no? Usani sa mga nagtagad. Kung ilang gitagag panahon o unsanay status karon sa implementation of the Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang kabayaning Public Utility Vehicle Modernization Program, mga karonda, kadunag kunay naitabo diya nga corruption. Anak sa kagang. Nga nga tagapagtagad ubang pa nga mga isyo nga mga balita karong panahon na. Katikas kabahin mga karonda karonda adlaw hatod na sa lubnganan ang iladong negosyante nga nadisgrasya sa miaging simana. Tripita sa may Bansalan Davao del Sur na si Philip Sani Dison kundi na disgrasya kini ni adtong milabay nga Domingo dito sa may Bansalan Davao del Sur kundi nakabsans kinabuhi ang negosyante kundi nakaya karon diya sa may Cosmo Funeral Homes. Kakunin karong adlaw hatod na ngadto sa lubnganan. I-cremate kini mga karonda ang negosyante. Lagi karong panahon na no, pagpato na to sa 2024. Grabing disgrasya sa kadalanan. Amping ta mga kaigsunang Pilipino. Ilang kunta magpakusog og dagan, dapat kualang nang tama-tama lang inyong dagan sa mga sakinan. Kapot na bitaw mo anak ka ng urasa. Mayo nga mag-amping o pahinay o padagan kay di na to matagna ning disgrasya. Kanang nagbaniho og mga motorsiklo. O mas mayo nga mo maniho tag sakinan nga dapat kondisyon kompleto tag tulog, dili ta hago or syempre dili magmamam. Iwasan nyo na to ng magbaniho og sakyanan nga nakainom kay sus di na to matag na ning disgrasya. Diba pare Patrick Paklipan mga paring mutikuyog bakani dito sa may Marilog sa team building sa RPN Dexkiti Davao. May buntag diha pare nakakaroon diha sa Marilog. Tingmo diha sa mga kauban sa RPN Dexkiti Davao nga nagpahigan karon og team building sa inland resort no diha sa may Marilog. Giparegihan ni Mr. Burgos, ni Bro Richard Burgos sa yang nindot nga inland resort no diha sa may Marilog district. Tingmo diha nakaroon diha to ang mga kaubanan labi na sa to ang station manager nga si Richie Nalagon. Wala siya kakuyog na karon. Naanay siya karon sa iyang balay nag-team building. Anak sa kaga. Ay buntag pa rin nag-team building po ka sa inyong balay karon. At
timan sa mga bata. Sa pikas kabayan mga karonda, ato ning unahon ning mikatag karon nga isyu kabayan ning People's Initiative, no? Ato ang kaubang TV network, no, ang CNN Philippines nagpagen kini og interview sa mga nakapirma. Kabayan ning pagbuhay karon sa isyu sa chacha o charter chains. Gakunin na mipalag na karon ang katawang Pilipino kay gipaagi ni og ayuda para makapirma ka mga tigpaminaw. So nagpasabot kung nakapirma ka, nagpasabot niya nga muuyon ka sa pag-aminda sa batakang balaod. Kailan pong gibuhi mga karonda ang charter chains. So daghan na karon ang nakapirma pilagi sa People's Initiative. Nagkaroon pa na mipalag ang katawang Pilipino kay gipagi kini og ayuda o gilimbungan sila. Nya gipagi pa yun sa ahensya sa gobyerno sa DSWD. Paminaon mga karonda ang report gikan sa tang kauban nato nga TV network ang CNN Philippines nga kunin nagpagen kini og interview sa mga nakapirma sa kabinaning People's Initiative. Karon nga panahon na nga nabuhi na pud og balik ang chacha mga tigpaminaw. So atong paminahon ang kining interview sa tang kaubang istasyon o TV network ang CNN Philippines. So tatad ato ning ipadungog, no, kay nindot ni o gamayon ni siya nga isyu para inyong masabtan. Kami ning mi katag karon gani atong na bantayan diri sa Davao. Doon na makita nato karon nga kining mga tarpaulin di sa gawas. Dabawinyo not for sale. Biato nga tagapatagad mga taud mga tigpaminaw. Ato sa paminaw karon ang Bible. Oras alas 8:14 na sa buntag. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ing-ana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
paminawa. Paminawa. Living testimony. Mga pait yung kasinatian na tabangan. Nagakurog siya tapos nagahilanat tungod sa iyang UTI. Oo, ingon ko na unsa ka ng UTI daw ang iyang sakit. Nag-ingon pud ko na tama-tama kay may gihatag si kagawad nga bulong, amo to gihatagan ko siya sa kapak. Amo na to ang resulta na ayo na siya. Ano bang produkto na ginamit mo, sir? Sit Kogon, sir. Sit Kogon. Sige po. Anong pangalan mo, sir? Richard Agan Lampino. Taga diin man. Barangay Lampugon, Alexibo. Pagmatuod sa kayuhan, pinaagi sa SED Marketing Incorporated. Ania ang ato ang suggested retail price. SED Panyawan Plus Capsule, tag 15 pesos ang kapsula. SED Kogon Herbal Capsule, tag 12 pesos ang kapsula. Ito ang RPN, Radio Philippines Network. DXKT 1071 sa inyong mga radyo. Ang Radyo Ronda sa Davao. Nagtas na paraguman karon sa tanga tulumanon ang Radyo Ronda Weekend Edition. Philippine Standard Time, oras sa RPN DXKT Davao, alas 8:18 na sa buntag. So nga panahon ng mga karonda, mi react na pod ang religious group. Ang Catholic Church, kami na ning issue karon kabayan sa charter change o chacha. Kining plano karon nga amindahan ang batakang balaod. Karong nga panahon na sa Marcos administration nabuhi na sab og balik mga karonda ang kining People's Initiative. Dunay mga politiko niini nga naglead o mo'y nangulo kabayan sa People's Initiative og ilaning gipaagi og linglang adtos katawhang Pilipino. Naman mana nga ilang gipaagi og ayuda para makapirma ato nga mga kabos ay gago. Mga kabos ba nga ilang giilad og gilimbungan nga gipaagi diag ayuda bi ato nga paminahon kadali ang kining nga gipagayon nga interview sa tang kauban nga TV network ang CNN Philippines sa maong isyu nga nabuhi na pong balik karon sa Marcos sa administration. Ato paminahon kadali o para inyong masabtan mga tipiminaw kinsa to nakapirma karon labi na sab diri sa Davao area. Nabudol. Yan daw ang pakiramdam ni Mary. Hindi niya tunay na pangalan matapos pumirma sa isang form na inakala niyang para sa ayuda. Pero yun pala, isang petisyong amyendahan ng konstitusyon. Basta sabi lang nila, 2K, ganyan. Sa mga kaibigan ko, nalaman ko lang lately nung Miyerkules, ano daw yun? Petition daw yun. Sabi ko, nakalista ako doon. Sabi ko, yari, sabi ko, parang na-scam. Aminado siyang hindi niya lubos na naiintindihan ng charter change. Kaya tanong niya, pwede ba yung bawiin? Isa si Mary sa mga residente ng isang barangay sa Quezon City na pumirma sa signature campaign na may pangako umanong pera kapalit ng pirma. Ang kapitbahay niyang si alias Grace, litong-lito pa rin kung ano nga ba ang napirmahan niya. Pero Chachaman o 2K, either sa dalawa na yun, okay lang sa akin, kaya pumirma ako. Alam mo naman kami, syempre, mahirap lang po kami bilang sa mga squatter na katira, syempre, malaking bagay na po kami sa amin yung 2K. Bago pa magpasko, natunugan na raw ni Senador Amy Marcos ang planong pagpapaikot ng pirma para amyendahan ang konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative. Sa paraang ito, kailangan ng pirma ng hindi bababa sa 3% ng mga botante kada distrito at suma total 12% ng lahat ng registered voters sa bansa.
Disyembre pa lang nakatanggap daw ng text message si Marcos kung saan nakalagay ang isang detalyadong timeline mula pagkalap ng mga pirma sa Enero hanggang sa pagsasagawa ng plebisito sa Hunyo. 12 February to 10 March, verification of signatures by COMELEC election officers as ordered by COMELEC and Bank. Talaga naman, saktong-sakto to. 11 March to 8 April, conduct of public hearing if sufficient on April 9, Bataan Day. Ito pa. COMELEC prepares for the plebiscite. Binaliwala niya raw ito noong una hanggang sa nakita niya mismo ang dokumento at isang source mula umano sa Kamara ang nagsabing ginagamit ang ayuda para manghikayat ng mga pipirma. Sabi, eto kinakalat sa Congress, sabing ganon, that it looked fairly official. And certainly it came from very high-ranking members of Congress, both staff and actual elected officials. Sa kumakalat na petisyon, gustong amyendahan ang saligang batas sa pamamagitan ng joint voting ng Senado at Kamara sa pagtawag ng Senate President o ng House Speaker. Mariing tinututulan ng mga senador ang paraang yan dahil mababaliwala ang boto nila laban sa higit 300 kongresista. I know that the Senate is very, very agitated about all this. Hirit ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, tigilan na ang panloloko at pagmamanipula sa mga Pilipinong nangangailangan ng ayuda. Giit niya, hindi charter change ang sagot sa gutom, kawalan ng trabaho at taas ng bilihin. Magpakatotoo na lang daw ang mga nagsusulong nito na ang nais talaga ay buwagin ang Senado at palawigin ang kanilang termino. Sabi naman ni Senador J.V. Ejercito, masyadong maraming problema ang bansa at hindi nakatutulong ang pamumulitika. Amor Santos, CNN Philippines. Yung nadungog mga karon na, no? Kay dunay daghan nga nakaperma. Ning gipakatag karon nga petisyon, no? Para amindahan ang saligang batas. Nadagamang kong nanggawas karong mga isyo. Abot lang kung unsa ni ka tinuod nga gipaagi kuno og ayuda para makapirma kag pugos mo ning mga mikatag karon usa nato nga ginasubay ay dunay mga pasangil ba ngadto sa buhatan sa gobyerno. Lagi paagi kuno og kining DSWD, no? Mao nga mga isyu sa mga istorya da sa to nga mga nakuha nga mga istorya da sa mga barangay. Kung usa nga dapat kuan ba magbantay ta o dili ta magpailan kay gisakyan di ba? Mao ning isyu karon nga basing na budol-budol or na scam nga gamiton gani ang kining buhatan sa gobyerno ang DSWD para makapirma ka para ning People's Initiative. At least sa inyong na klaro mga tigpaminaw. O sa nga mga napansin karon, ay usasab ni sa mga isyo sa Marcos administration. Kani gipaklaro karon sa kining sa Catholic Church. Kadunay mga politiko karon nga mo'y nag-lead kami na ning People's Initiative. Gikan kuno ni sa mga politiko karon. Delikado na mga gamiton gani ang ahensyas gobyerno
aloy ta aning ayon sa gobyerno ang DSWD nga do na bay mga isyu karon nga gamiton ka diha para ipagi og ayuda dili ba maayo, di ba? Para ba makapirma ang katawhang Pilipino. Dapat magbantay ta kung dunay mga dokumento nga gipakatag karon diha sa barangay basig malipat ta mga tigpaminaw. Dunay politiko, dakong politiko sa nasod sa Pilipinas nga may kining nanguna nini mga tigpaminaw. Ay buntag na kay by Alex sa Alagon. Talaya nga, the issue is people's initiative is not just about charter change. I believe we need amendments, but the problem is the IP, the way it is posed through ayuda. It's not any more people's initiative since there is a exchange of valuable which is violation. Philippine Standard Time, oras sa RPN, Dexkiti Davao, alas 8:28 na ang takna sa buntag. Bikas kapay mga karon nato ning tagaag pagtagad ang ubang pang mga isyu tong tagaag panahon. Kung sanay status karon nga panahon na kabi ning programa karon sa gobyerno ang pag-peace out sa traditional jeepney sa tuang nasod Pilipinas. Sa mga nakasentro karon ato nga mga transport group sa miaging tuig, doon ay mga gipagayon nga mga kilos protesta. Katod karon nga panahon na og nebuluan na to nga doon na di ay nitabo diya nga corruption. Subay ni sa kining gipagawas karon nga pahayag gikan diya sa ta nga mga congressman nga nag-imbestiga niini mga tigpaminaw. Yani ang Kamara nagpagayon og House Inquiry. Tagang-taga mga issue karon nga nakasentro ang Marcos sa administration. Labi na ang kalit nga paghulip usab kay dating Finance Secretary nga si Jukno mga Karonda. Gipulihan karon ni dating senador and congressman Ralph Recto. Nga bantayan na to ang kaban sa
Pilipinas. Karon nga panahon na mga karonda, sa Marcos administration, kapin 14 trillion na ang utang sa Pilipinas. Kung ato ning i-divide o bahin-bahino nato ni kitang nga Pilipino, doon na tayo utang nga kapin 100,000 ang matag-usa nato. Kung ato ang i-divide o bahin-bahinon ang utang sa Pilipinas, nanipalo na karon sa 14 trillion kapin. Kay panahon ni dating Pangulong Duterte, ang utang nga iyang sa pagnaog na sa iyang kining posisyon o pagtapos siyang termino, naato sa mga 12 trillion kapin ang utang sa Pilipinas. Pagpuli ni Marcos Jr., ni palo og 14 trillion. Grabe. Dapat na bantayan na to kay dali pa lang sa isyo sa national budget nga ni karong tuiga naa sa mga 5.7 trillion. Inautang nga mapadulong ni sa mayong programa sa Marcos administration. Kadili ni padulong dito sa bulsa sa mga naadiya sa gobyerno. Kung daghang nga mga corrupt diri sa Pilipinas, sus Ginoo ko, kano sa pentawon ta mulambok. Dali na punta sa isyu aning kining pag-piss out sa mga o kining traditional jeepneys tong nasod. Kausa ni karon nga gitagag pagtagad sa ato nga mga congressman, may kay dunay congressman nga nalingkamot karon nga imbestigahan kabaning public utility vehicle modernization na program nga kunin do na kunoy corruption diha. Grabe. Anak dyan mo ka garapal para maka kwarta mo diha mga tigpaminaw. Kaya ito nga paminaw kay dili ni maayo nga gamito ni para sa pagpangawat diha sa pipila ka mga officials gobyerno. Ito nga paminaw kadali mga tigpaminaw para iyong masabtan og unsay gihimo karon nga lakang diya sa kamera kay nagpagaisla og house inquiry. Ato paminawon mga kaigsunan. Persons. From the Department of Transportation, we have Yusek Anililuntok, Yusek Rinier Poliebra, and ASEC Jose F. Lim. From the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, we have ASEC Chofilo Guadis, Board Member sa MJ Paraslanes, and board member Patches. We also have Director Joel Bolano. From the Land Transportation Office, we have Attorney Sods Daphne Osita Angustia. From the Office of Transport Cooperatives, we have Mr. Jesus Ferdinand Ortega. From the National Economic and Development Authority, we have Ms. Crisel Santos, Ms. Mallory Lin, and Mr. Gerald Abong. From the Department of Trade and Industry, we have Ms. Maria Teresa
Teresita Del Rosario, and Engineer Ariel D. Inla, Mr. Manuel Cruz, Mr. Elvin Raymond Garcia, and Mr. Carl Lindon Pacolor. From the Department of Interior and Local Government, Assistant Director Attorney Salvacion Bacay, Mr. John Joseph Tagle, and Attorney Cynthia Laureano Pulido. From the Department of Science and Technology, we have Engineer Ninya Lisa Escorial, Ms. Rachel Habana, Mr. Justin Michael Binaraba, and Ms. Camille Lontok. From the Department of Labor and Employment, we have Assistant Secretary Dominic Rubia Tutay, Ms. Jess Somalino, Mr. Curly Courtney Nangkil, and Mr. Eric Gallardo. From the Department of Environment and Natural Resources, we have Mr. Alexander De Guzman and Ms. Camille Victoria Ordovesa. From TESDA, we have Assistant Executive Director Maria Gracia de la Rama and Ms. Daisy Salmero. From the Development Bank of the Philippines, we have Vice President Rostico Cruz and Senior Associate Vice President Leopoldo Rismondo Jr. and also Associate Vice President Raquel Anzures. From the Land Bank of the Philippines, we have Assistant Vice President Prudencio Calado III, Mr. Ronaldo Averion, and Ms. Ruth Mendoza. From the private sector, Mr. Chairman, from the Automotive Builders and Manufacturers Association of the Philippines, we have Mr. Vicente Mills, the President, also representing Hino, Mr. Edgar Manuel, Mr. Bong Cruz, Mr. Allen Rufo, Ms. Nerissa Santos, and Mr. Patrick Rojas. From ACTO, we have Ms. Liberty De Luna. From Altodap, Mr. Boy Vargas. From E. Francisco Motors, we have Mr. Elmer Francisco and Mr. Dominic Francisco. From Global Electric Transport, we have Mr. Freddy Tinga, Mr. Anthony D., Mr. Frankie Idriga, Ms. Shira Vizcara, and Mr. Javier Rafael. From Manibela, we have Mr. Marval Buena. From National Public Transport Coalition, we have Mr. Ariel Lim. From Pasang Mazda, we have Mr. Roberto Martin. From Piston, we have Mr. Modi Floranda. And we also have from Sangguniang Kabataan, Chairperson of Barangay San Vicente, Quezon City. These are the guests of the Honorable Kabataan Party List. Mr. Elmer Foro, lead convener of No PUV Phase Out Coalition, as well as Mr. Warren Jason Gaunso, Mr. Philip Burata, and Mr. Teresa Burata. That's all for now, Mr. Chair. Thank you, Comsec. Before we proceed further, may the chair recognize the presence of one of our vice chairperson, the Honorable Antonio Ferrer, the chairman of the Committee on Games and Amusement, and representing the 6th District, province of Cavite. The Honorable Claudine Diana Bautista Lim, one of our vice chairperson, and representing Party List Dumper Philippines Taxi Drivers Association Incorporated. Welcome po.
The next part is the opening remarks of the chairman. My distinguished colleagues, members of the Committee on Transportation, and all our honorable guests present this morning, a pleasant good morning to all. Thank you for joining us today on this 24th regular meeting of the committee. As you may all know, Congress is still in recess. However, this meeting was called given the urgency of the matter in response to the pronouncement of no other than the Speaker of the House, the Honorable Ferdinand Martin Romualdez, for the committee to conduct an inquiry into allegations of corruption in the implementation of the Public Utility Modernization Program. Allow me, first and foremost, to thank the members of the Committee on Transportation for supporting this initiative and the Committee on Rules led by the Honorable Manix Dalipe for approving our request to conduct this investigation pursuant to our rules. In a technologically evolving world, modernization is inevitable. In the case of the PUV-MP, coping with innovation largely depends on financial resources and stakeholders' adaptability, among others. The rationale behind the PUV-MP is beyond question. It is aimed to provide reliable, safe, accessible, environment-friendly, and comfortable transport services. However, no matter how noble the concept may be, if the guidelines and parameters are not strictly followed, for numerous reasons, the desired result cannot be had. I think this is the main reason why the PUV-MP, which was implemented beginning 2017, when DOTR issued Department Order number 2017-011, or the Omnibus Guidelines on the Planning and Identification of Public Road Transportation Services and Franchise Issuance, failed to achieve its ultimate goal after more than 6 years, and also the reason why I think we are here today. Last March 9, 2023, the committee invited the DOTR, LTFRB, LTO, and other relevant government agencies to give an update on the progress of this program. Several issues were raised, particularly with regard to industry consolidation, route rationalization, and fleet modernization components of the program. At the time, the implementing agencies admitted that they are experiencing several challenges, especially on how to sell the program to operators who are yet to surrender their franchises by joining a cooperative or corporation. At the end of the meeting, they assured the members to review the components of the PUV-MP and intensify the information campaign on the benefits of consolidation in order to encourage those operators, particularly in the National Capital Region, who are yet to consolidate or form a cooperative. Among the suggestions include the prioritization of locally manufactured or assembled modern jeepneys, granting subsidy or incentives to local vehicle manufacturers, and extension of the repayment scheme. On my part, this representation suggested that the DOTR should present a multi-year funding proposal as well as a timeline for each component of the program. I also recommended designating an agency or a focal person to exercise overall supervision in the implementation of the program. Given May mga karon na katuning nga balikan karon ang gitagayon nga House Inquiry. Kami ning issue karon nga dunay corruption
bahin sa kining issue sa pag-peace out sa traditional jeepney sa tang nasod nga na controversial karon gabi ka na ning programa sa gobyerno. Ito na kuno'y corruption nga nitabo diha, manungdan nga nagpatawag kini og investigasyon si Congressman Akop mga tigpaminaw. Ito nga balik bampa nga mga update nini kay para inyong masabtan kung sa'y dagan karon diha sa kamara. At sa paminaw karon ang pabilo oras alas 8:47 na sa buntag. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng ating virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Blue Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka In 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Madumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Tested ang common polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Ito ang RBN, Radio Philippines Network. DXKT 1071 sa inyong mga radyo. Ang Radyo Ronda sa Davao. Nagtas na kapanagupan ang Radyo Ronda Weekend Edition. Philippine Standard Time, oras sa RPN DXKT Davao, alas 8:50 na sa buntag. Pagkabalikan ang gipagan karon nga House Inquiry. Kanining isyu nga dunay corruption dia sa kining pag-peace out sa public utility vehicles o kining nga mga traditional jeepney sa tang nasod mga karonda. Mga paunahon karon ang kamera sa may aging adlaw ning pagayon but ato ning ipadungog karon pagbalik sa inyo para inyong mahibuluan kung say gihimo karon labi na sa kining chairman sa transportation diya sa Congress. Biatong paminahon mga tigpaminaw. And the complexity of the issues surrounding the PUVMP, we need a series of meetings to thoroughly discuss the matter and come up with a concrete resolution. For now, I beg the indulgence of the members of the committee that we concentrate on the issues raised by our Honorable Speaker. Our objective is to determine whether
the allegations of corruption in the implementation of the PUVMP are true or baseless, in order to promote transparency in government transactions and protect not only the welfare of the jeepney drivers and operators, but also the public commuters. In order to set the tone of this inquiry, I would like to recognize the DOTR or LTFRB to give us an update on the program. On the allegations of corruption, to favor imported jeepney units over the traditional jeepneys, I would like the DOTR or LTFRB to elaborate on the following. Accreditation of suppliers of modern jeepneys, the comparative cost between locally manufactured or assembled jeepneys and imported ones, the decision to choose the supplier of modern jeepneys, and the decision on what type of modern jeepneys shall be used in a certain route. After the presentation, we will allow the members to interpolate our resource persons and to have an orderly proceeding. May I request all the members present who wish to interpolate to register with our committee secretary. And I would just like to remind the members and the guests that before anyone can state or ask anything, the permission of the chairman is required. And before we proceed, please allow this chair to acknowledge the presence of the Honorable Bonifacio Busita, representing One Rider Party List, the Honorable Filimon Espares, the Chairman of the Committee on Ethics and Privileges, and representing Party List Co-op NATCO, and the Honorable Renante Arrogancia, one of our Vice Chairperson, representing the 3rd District, the province of Quezon. Since we are conducting an inquiry in aid of legislation, I would like to request all our resource persons to be sworn before we proceed. COMSEC may request that the resource persons present to be placed to be subscribed and sworn to. COMSEC. May I request all resource persons to please stand? And raise your right hand and repeat after me. I, your name and circumstances, do solemnly swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this legislative inquiry. So help me God. Thank you, COMSEC. May I know from DOTR who will present the briefing insofar as the modernization program is concerned? Mr. Chair. Yes, ma'am. Before proceeding, may I thank the Honorable Chairman of the Committee for inviting us in this proceedings. And if you may allow, this will have a two-part presentation. The first one is the rationale for the program when DOTR crafted the program, and second is the implementation progress, which will be presented by LTFRB Chair. Yes, your request is granted, Madam. Thank you, Mr. Chair. Good morning, Congressman. Likewise. In the study by the Clean Air Asia in 2016, the public utility jeepneys have been identified as a major source among all mobile sources of pollution, especially in Metro Manila. This is primarily because of the vehicle age of existing PUJs in the country, in which 74% or nearly 75% are older than 15 years
or the prescribed useful life of vehicles. Prior to the implementation of the PUVMP, there was no government-led public transport route planning. Routes were operator-initiated. Moreover, issued franchises are based on route measured capacity, not network-based, and there was no consideration of road capacity constraints. Considering that 40% of all land-based transport trips are made by jeepneys, there is a critical need for reform in our public transport system, which is evidently dominated by PUJs, not only to provide safe and reliable service to commuters, but also to significantly reduce carbon emissions coming from these old jeepney units. In the project Jeepney plus NAMA, meaning National Appropriate Mitigation Action conducted by the GTSET in 2016 likewise, which led to the inception of the PUVMP in 2017, there were 3 highlighted recommendations to address the historically fragmented public transport system, which has long been dependent on road-based vehicles and is dominated by on-street competing jeepneys operated by a semi-formal sector with inefficient practices, one of which is the boundary system for PUJ drivers. One is the consolidation of the public transport services, and this introduced the strategic merging or consolidation of public transport routes and operators. The existing jeepney units of these consolidated entities are then replaced with higher capacity vehicles that are responsive to the passenger demand and road configuration of their routes. Second is the jeepney fleet modernization, the shifting of old jeepneys to new jeepney units utilizing cleaner fuels and engines, meeting the Euro 4 or better standards. Third is the implementation of supportive measures, and this includes the introduction of age limits, vehicle standards, fixed jeepney stops, the establishment of acquisition incentives, a scrapping scheme for old PUJ units, and also franchise reforms to eradicate the individually operated PUJ system, encouraging unfair labor practices through the boundary system. In the commitment of the Philippines to the nationally determined contributions, or NDCs, of the 75% targeted avoidance, 2.71% is unconditional. All the OTR committed projects are claimed to be unconditional commitments. There are other commitments in the other transport sector. For example, the aviation, the maritime, and the rail, but we will not be discussing that here. The Philippine NDC, or the nationally determined contributions, was submitted to the United Nations Framework Convention on Climate Change in 2021, with the commitment submitted to the Climate Change Commission for consideration. In complying with the NDC targets, the DOTR utilized the framework or the approach of avoidance, shift, improve, focusing on the need to shift to sustainable transport modes and improve existing transport modes, including the operation of PUJs. On the shift to less carbon-intensive modes of transport, the DOTR released the Omnibus Franchising Guidelines in 2017 for the implementation of the PUV Modernization Program, including guidelines for off-street terminals. The OFG focuses on these basic policies: reliability, safety, accessibility, environmental soundness, and comfort. To improve transport modes, on the other hand, the PUVMP, specifically the component on fleet modernization, complies with the Philippine Clean Air Act of 1999, which is a long-standing policy to clean the air of pollution and establish a motor vehicle inspection and maintenance program, among others. In addition to this, the enactment of the Electric Vehicle Industry Development Act complements the implementation of the PUVMP and provides the regulatory framework and the roadmap for the operation of electric vehicles to move the country towards a greener and fossil fuel-free environment. Through the
avoid shift improved approach. This further significant savings are accounted for in terms of fuel efficiency. In Metro Manila alone, the NAMA Plus project in 2016 estimated that an on-road diesel savings are 528,754 million liters, equivalent to 310 million 443 million US dollars. Nationwide, on-road diesel savings are 1.97 to 2.7 trillion liters, with an equivalent amount of 1.9 billion US dollars to 2.7 million US dollars. And in terms of air pollution reduction, the equivalent amount is 220 million US dollars to 316 million US dollars. These savings are accounted for based on the 2017 pump prices of 28 pesos per liter and 0.21 exchange rate. So at the moment, this will be much greater. Then we now, because of those concerns and negative externalities attributed to transport, the program was crafted with 10 components. And the 10 components are the regulatory reform, the initial implementation, industry consolidation, local public transport route plan, route rationalization, financing, fleet modernization, vehicle useful life, stakeholder support, and communications. Now for the implementation progress. Then we go to the implementation progress. Since its inception in 2017, the program has attained several milestones as part of its objectives in reforming the public transport system. So now may I request Chairman Guadis to have a presentation. Chairman, Yes, sir. I beg your indulgence. Please allow this chair to recognize the presence of the Honorable Ramon Rodrigo Gutierrez, representing One Rider Party List, and the Honorable Franz L. Castro, one of our deputy minority leaders and representing ACT Teachers Party List. Welcome po kayo. Chairman Guadis, please proceed with your briefing. With the permission of the chair, we would like to present the LTFRB's report on the industry consolidation. We will be requesting Mr. Joel Bolano, the head of the technical division, to do the presentation for LTFRB. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Good morning, Mr. Chair, and to all members of this honorable committee. We will be reporting about the implementation progress of the PV modernization program, and we'll touch all the components on the status also and updates on the implementation. So I'll start with the industry consolidation. Again, for the benefit of all presence here today, based on the presentation of Yusek Lontok, one of the highlighted study of the NAMA, jeepney NAMA, is the consolidation. And why consolidate? Number one is for better working condition in the transport industry, reliable public transport service, improved efficiency in public transport operation, not to mention the easy access on vehicle financing, easy access on the common terminal or garages and depot, and better negotiating power on the part of the consolidated entities for discounts, maybe for purchasing parts of their units or purchasing of fuels. And under the industry consolidation, there are three levels of consolidation.
The first is they have to form a cooperative or corporation or the transport service entities through the CBA, the OTC, or the SEC. And after that, after the franchise consolidation, the individual franchises are consolidated into a single juridical entity or TSE or transport service entities. And they will operate in a consolidated manner, meaning using a fleet management system or a systematic dispatching in accordance with the service plan. Currently, under the industry consolidation, alam naman po natin na ito po ay na-extend for so many times as its extension since the start of the implementation of the PU modernization in 2017, and it ended in December 31, 2023. As of December 31, 2023, a total of 76% for all fixed route modes were already consolidated, and 72.2% of all routes nationwide were also consolidated. With the industry consolidation and the implementation of this program, there is an abrupt increase in the formation of cooperatives of 400%, including membership from 427 before PUV modernization to 1,728 as of December 31, 2022, with 262,615 membership increase. As of December 31, 2023, UVE or the UV Express consolidation is now at 82% nationwide. For PUJ, 75%. For minibus, 45%. And for PUB, 86%. For routes, for UVE, 82% of the routes nationwide were already consolidated. And for PUJ, 69% of all the routes, 48% for the minibuses, and 82% for the PUB. Another parts of the PUV modernization is, another component is the local public transport route planning, which is the role of the LGU, wherein the LGU shall have to formulate their local public transport route planning and should be submitted to the LTFRB and DOTR for evaluation and approval, and it should be adopted by the LGU for implementation. Under the local public transport route planning, we would like to inform the body that out of 1,575 LGUs nationwide, we will already we have 1,069 LGUs submitted their local public transport route plan, or 60% of the total LGUs nationwide. Out of this 1,069, 164 or 10%, 1.4% of LGUs have already an approved local public transport route plan and now ongoing implementation. 167 of which is under the evaluation of the DOTR and LTFRB, and 738 of the 46.9% is under the revision of the respective LGUs, and 506 or 32.1% have no submission from the LGUs. Noteworthy also to mention that in 2018, the DOTR and LTFRB capacitated 1,300 plus LGUs on the preparation of their local public transport route plan. Then we'll go to the fleet modernization, which is also another component of the PUV modernization. During the conceptualization of this program, there is a standard development that will be used in the fleet modernization, to be used in the refleetable all PUV units to a more standard type of units, meaning approved Philippine national standard and with emission compliant modern PUV units. All those providers for the fleet modernized unit are providers of the
modern units are certified or have an accreditation provided by the Department of Transportation. Since 2017, there were 6 PNS issued by the Department of Trade and Industry under the Bureau of Standards from Class 1, 2, 3, and even the accessibility, Class 4 minibus and buses. This is more on the dimensional requirements of the units and the requirements on the compliance with the emission standard of the DNR. The certification of the PUV models under Department Order 2022-019 was issued for the guidance of all the providers before they can provide model units to all the stakeholders. So they have to be to follow the steps. First, they have to go to the UST, submit the technical and legal requirements to the UTR, and an evaluation with the technical and legal documents, and issuance of certificate of compliance once it is compliant with the Philippine national standard of the BPI. As of today, we have the UTR accredited or issued a COC or certificate of compliance for 54 PUV models. And out of these 54 PUV models, 31 of which are considered locally manufactured or assembled. And 23 out of the 54 models are imported or completely built units. And they were also accredited for those who are providing electric PUV models out of these 54 PUV accredited models. In the accreditation of the modern units, there is no prohibition on the design, and even the no limitations on how it will be look like. So, provided it should be in compliance with the Philippine national standard provisions. As of December 31, 2023, we have a total of 7,505 PUJ and UV units, modern PUJ and UV units, and out of which 4,819 or 64.2% were locally manufactured or assembled, and a total of 10,117 nationwide for PUJ, UV, minibus, and PUV modern units, including EPUVs on the dirty routes operational nationwide. On the financing component, we have a total of 17.2 billion approved loan from the 2 government financing institutions. These 17.2 billion were provided to 7,694 PUV of modern units. Release will already 1.43 billion for the equity subsidy of these approved loans, and we have 23.35 billion on the pipeline. And for the private financing institution, there are 3.2 billion loan approvals for 1,281 PUV units. We also issued equity or the expanded equity subsidy for the released unit for 928 PUV units. There were 145 units on the pipeline for the issuance of this expanded equity, equivalent to 52 million. In terms of the beneficiaries of this financing, we have 264 cooperatives who benefited from this financing and 80 corporations. And there are still 385 cooperatives and 105 corporations that are currently in various stages of their loan application in the government and private financial institutions. Under this program, we have also the social support component. We have the Tutor Scholar Program,
Since 2019, magkaroon na po tayo ng mga beneficiaries. 31,000 plus na po ang nabigyan natin ng beneficiary in coordination with the TESDA. And 427 million po ang training assistance na provided. And we have estimated a total of 3,294 another beneficiaries for 2024. Hindi lang po ito para sa mga transport or allied workers, but also open for all the members of your immediate family members. We have also another social support component in coordination with the Department of Labor and Employment. It is the entrepreneur program. From 2021 to 2022, Usaga putlong kadali mga karonda ang gipagayon nga House Inquiry sa Kongreso. Kabaning pag-peace out sa traditional jeepney sa tong nasod. Nga na controversial kini kay gumikan kay dunay mga nanggawas diyang issue o report na dunag kunoy ni tabo nga corruption. Kani nga tagagapit-tagad karon nga total ito nga balikan ato sa paminan karon ang 5 oras alas 9:17 na sa buntag. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na. Ang ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Ang galing for everyday. Ingana ang Smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ka. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty libro kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sabi habis para sa healthy Pilipinas. Magulat sa kumakalat, matay imulat sa tamang ulat. Dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Una muna, una sa lahat. Yeah! Do it na! Kalusugan ay umamin at mga lahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulan ng mabitong ito. Sa healthy habits, go na go! Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Lakas sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom!
White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Na double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Nagpalumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang RBN, Radio Philippines Network. DXKT 1071 sa inyong mga radyo. Ang Radyo Ronda sa Davao. Sa itong paraguban sa tanga talumanon ang Radyo Ronda Weekend Edition. Oras sa RPN DXKT Davao alas 9:23 na sa bundag. Pagkabalikan na yan mga karonda ang gipegayon nga inquiry sa Kamara kabening migawas nga report o issue dunay korupsyon kabilang pag-peace out sa traditional jeepneys tong nasod. Tapos diin usanin sa mga na kontrobersyal sa miaging tuig gawikan kay nagpegayon og sunod-sunod nga kilos protesta ang mga transport group. Bika na ning programa karon sa gobyerno nga balikan ang Congress sa ilang gipigayon nga investigasyon. The 6,708 beneficiaries na nabigyan na po nitong social support with a total of 201 million for their livelihood program assistance packages. And ang target po for 2024 is an additional 2,166. Ito po yung mga assistance packages na binibigay po ng DOLE doon po sa mga qualified beneficiaries ng ating transport sector. So what's next after 31 December of 2022 for the short-term to medium-term plan? For all the consolidated entities, units, even without the valid or compliant units, the CPC validity will now be will be given on the 5 years. For those CPC with OFG compliant unit will be for 7 years. And we are grateful for the Congress for providing us the budget for 2024 because we will now be completing the remaining LPTLP and the route rationalization studies for Metro Manila or the MUSE for the interregional routes. And again, for the refleeting of all the old units to PNS compliant units, in terms po nun I will be now on a 27-month before 27 months of substitution reckoning from the availability of an approved LPTLP. Meaning to say, hindi po ibig sabihin nag-consolidate na po tayo ay papalitan na po agad yung ating mga
all units because mayroon po tayong term or mayroon pong timeline on the changing or the refitting of the old units. For 2024, as mentioned, physical targets, the DOTN LTFRB is looking at an additional 182 approved LPPRPs, additional 300 LGUs for capacity, for capacitation, to be capacitated, and completion of the route rationalization studies, accreditation of scrapping facilities, additional 100 transport service entities for to be capacitated also, an additional 4,642 modernized units, and an additional 3,294 beneficiaries for both the entrepreneur beneficiaries and super scholar beneficiaries. Thank you, Mr. Chair. That's all. That's the update for the implementation of the PUB modernization. Thank you. Anybody else from government who want to say something about this program before we proceed with the interpellation? Wala na? The chair would acknowledge the presence of the Honorable Gus Tambunting, one of our vice chairperson and the chairman of the Committee on Legislative Franchises, representing 2nd District, City of Parañaque, National Capital Region. And pursuant to our rules, where the present minority members would be given the first shot, the chair would acknowledge the Honorable Bonifacio Busita to have the first crack of asking the question. Your Honor, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. Sa ating lahat, good morning po. Mr. Chair, kapag binasa po natin yung Public Utility Vehicle Modernization Program, walang kaduda-duda, napakaganda po. Pero, kung titingnan po natin sa implementation, kung hindi talaga ito ma-address properly, wala ding kaduda-duda, mahirapan tayong magpaliwanag sa ating mga kababayan na walang corruption dito. And, Mr. Chair, kapag ka napag-uusapan ng milyon-milyong peso, especially na may agam-agam mga ating mga kababayan sa LTFRB na merong anomalya. Pero syempre, hanggat hindi pa ito napuprove o napapatunayan, ay alegasyon lamang yan, Mr. Chair. And dito po sa ating pinag-uusapan, PUBMP, may dalawang mahalagang elements po dito. Yung locally manufactured vehicles and imported vehicles. And masyadong malaki po ang discrepancy when it comes sa cost nito. So, Chair, maitanong ko lamang po kung maaari sa chairman ng LTFRB, magkano po ba ang government subsidy per unit dito sa vehicles natin pinag-uusapan, Mr. Chair? Mr. Chair, for the equity subsidy coming from the GFIs is 280 per unit. Equity subsidy. How much, Mr. Chair? 280, sir. 1,000 po per unit. Mr. Chair, may binabanggit po na equity or subsidy ng 5%. Pwede po bang malaman from the LTFRB representative
saan po ninyo na binase yung 280,000 pesos? Kasi po, Mr. Chair, kung ang pagbabasihan po natin ay 1.6 million pesos, ang 5% lamang po nito is around 80,000 pesos. So, comparing 280,000 sa 80,000 pesos, masyadong malaki. Mr. Chair, again, saan po kinuha ng LTFRB ang binabanggit na subsidy na 280,000 pesos? Mr. Chair. Your Honor, I may be allowed. Yeah, yung nung nagsimula po yung PUVMP, yung presyo po ng ating vehicles was a little more than 1 million po. So nung nilagay po nun yung 5%, it was like mga 80,000 po. Okay, Mr. Chair, pasensya po. Kasi limited po ang time namin. Hindi kami pwedeng makipag-discussion sa inyo. Ang tinatanong po natin, Mr. Chair, saan po ibinase ng LTFRB ang sinasabi ninyong subsidy na 280,000 pesos? Kasi po, yung subsidy na nadidinig natin na 80%, that is based on 1.6 million pesos. So, masyadong malayo. Ang tanong, Mr. Chair, saan po ninyo ibinase yun? Okay. Basically, nung inutos sa amin ni Secretary Bautista to improve the guidelines po, so nagkaroon po kami ng mga meetings and we decided to go further than 5% po para nga po mas makatulong tayo dun sa ating mga mag-avail ng modern vehicles eventually. Yun po yung naging basehan namin. Okay, Mr. Chair, good answer. Pero ilang percent po itong 280,000 pesos? Lumagpas na po yun sa 5% po. If you will base it on mga 2.5, 2.8 po na vehicle, it is around mga nasa almost 10% na po yan. Almost 10%. Mr. Chair, sino po ba ang nagde-decide kung ilang percent ang subsidy? Is it DOTR or anong agency po? Or LTFRB? Kasi, base po doon sa nabasa ko sa article, 5% only. And then, ginawa po ninyong 10%, Mr. Chair, which is 2.8 million. Anyway, hindi ko na po patatagalin ang questions ko doon, Mr. Chair. So, very clear, Mr. Chair, yung pong binabanggit ninyo na 10% subsidy is based on 2.8 million pesos cost per unit of vehicle. Tama po ba ako, Mr. Chair, na itong pinag-uusapan natin, imported vehicles or locally manufactured vehicles? Mr. Chair, wala ho kaming pinagbabasihan ko to imported or local. The price is, that is a fixed subsidy po doon sa sasakyan. And yung pagbili po ng sasakyan ay nasa kooperatiba ho yun. Hindi ho saklaw ng LTFRB or ng DOTR kung ano po yung bibili nilang sasakyan. At base ho sa datos ho namin, I think more than 60% ng mga nabili pong sasakyan ay locally manufactured vehicles po. So, Mr. Chair, kung sinasabi po na hindi yung basihan, Mr. Chair, magkano po yung locally manufactured vehicles? Ang nasa market range po niyan is tumatakbo from 1.6 to 2.4 nung ang amin pong pagkakaalam. Pero itong mga huling araw po, naglabas po yung dalawang malalaking manufacturer sa atin, Francisco Motors and Saraw, that they can build one for as low as 980,000, which we welcome naman po. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, nabanggit po ni LTFRB Chairman, may offer po yung local manufacturers ng around 900,000. Mr. Chair, masyado po tayo nakapokus dito sa amount na to. Kasi
Siyempre, mas malaki ang babalikate ng taong bayan. Why taong bayan? Wala naman pambayad yung mga drivers. Saan nila kukunin yung pambayad? Sa mga commuters. So taong bayan, Mr. Chair, ang babalikat nito. Mr. Chair, if I might be allowed, ang tanong po sa LTFRB, ilan na po ang kooperatiba ang active dito sa PUBMP all over the country? Ilan po yung active cooperatives? Your Honor, ako na lang po sasagot sa OTC. Registered po sa aming opisina, we have 1,700 plus po na nag-register po ng kooperatiba since the start po. Okay. Mr. Chair, may usapan po tayo ng 2.8 million pesos. And may nabasa po akong article, Mr. Chair, na base po sa computation ng Land Bank, kapag may utang ka na 1.6 million for 6% interest per annum for 7 years, approximately 25,000 pesos per month ang babayaran sa unit pa lamang. Pero kung ang pinag-uusapan po natin, Mr. Chair, is 2.8 million cost per unit with 6% interest for 7 years, based on the Land Bank computation, ang monthly na dapat na ma-raise ng kooperatiba per unit is more than 40,000 pesos or 1,800 or more. Hindi pa po kasama dyan yung fuel, facilities, cooperative management, maintenance, and other mandatory expenses. So pag kinompute po natin yan, Mr. Chair, meron pong target per unit na more or less 4,000 to 5,000 pesos per day. Wala pa po diyan yung dapat kikitain ng driver. At sinasabi po na dahil sa pagsisikap at talagang halos nagtitis na ng gutom ang ating mga kababayan, more or less 1,500 to 2,000 pesos per day ang dapat nilang kitain. So approximately, Mr. Chair, a total of 7,000 pesos per day. Ang tanong po sa LTFRB, napag-aralan po ba natin na kapag in-implement itong Public Utility Vehicle Modernization Program, magkano po dapat ang pamasahe ng mga commuters para ma-meet yung at least 7,000 pesos per day, more or less? May idea po ba tayo magkano dapat ang pamasahe ng bawat commuter, Mr. Chair? Your Honor, you still have 2 minutes. Thank you, Mr. Chair. Gusto lamang po natin malaman bilang lead agency para po dito sa realization itong PUBMP, ang LTFRB. Siguro naman dapat po pinag-aralan ninyo kung implement natin to, itulak natin yung 2.8 million pesos per unit sa ating mga kababayan to cooperatives. Magkano dapat ang pasahe ng bawat commuter para matarget natin yung more or less 6,000 or 7,000 per day para makabayad sa utang at kumita naman ang ating mga kababayan. LTFRB, Mr. Chair, any idea how much? May we request Board Member Risa Paches to assist us in coming up with the answer? May we recognize her presence, Mr. Chair?
Good morning, honorable members of Congress. To respond to the question, sir, based on the calculation on the affordability of the cooperative when they applied for the loan, the current consideration is the existing fare. So yung sinasabi po natin na if there's going to be the increase, yung government po siya ng different circular under LTFRB, which primarily the basis for determining the fare is the fuel price as of our current calculation. Nakasama na po dun sa when we try to do adjustment in the fare is yung prudence dun lang po sa fuel price. But in the evaluation, I think that those who are in a better position to determine yung rate is si banks po, yung current computation nila dun sa mga babayaran na amortization is based on the current fare as regulated by LTFRB. With respect to LTFRB, hindi po acceptable yung inyong answer, yung response ninyo. Kasi kapag umutang po tayo, number one, kailangan natin bayaran yan. Magkano interest, gaano katagal, ano yung mga expenses like management, facilities, and etc. Hindi po pwede yung suntok sa buwan, Mr. Chair. So, dapat po, malinaw yan para even as here in Congress, pag tinanong tayo natin mga kababayan, eye to eye, kaya nating mag-explain. Dapat po, klaro yan, Mr. Chair. Dahil, kung hindi po klaro, parang hindi maganda yung magiging implementation nito, yung result, Mr. Chair. LTFRB, Mr. Chair. So, I think, hindi po ninyo kayang sagutin kung magkano yung more or less magiging pamasahe ng ating mga kababayan. But, Mr. Chair, with respect to LTFRB, kung hindi po ako nagkakamali dito sa aking analysis, kung 15 pesos na pamasahe sa pampasaherong jeep, hindi po kayang ma-implement ito or ma-avail ng ating mga babayan para bayaran ang lahat ng mga obligasyon sa halagang 15 pesos. Kung wala ang LTFRB na assessment, Mr. Chief, based on my personal evaluation, magiging 30 to 40 pesos ang pamasahe ng ating mga kababayan para makover yung mga dapat bayaran. And, Mr. Chair, ito pong issue na to ay malaki. Ang mangyayari po, Sa kaputlon kadali baga karonda ang gipagayon nga investigasyon karon sa Kongreso. Sa kapaminan karon ang 5 oras alas 9:44 na sa buntag. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. John Babon. Makapun sa John. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. John Babon. Makapun sa John. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Makapun sa John. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Ang galing for everyday. Ingana ung Smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo.
Smart dishwashing paste. Heavy duty Lidco kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Nagpadumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Mas tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. JV's our Bishop Lifestyle. Kalusugan ay unahin at mga lahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulat ng pitong ito, sa healthy habits go na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, less in alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Ito ang RPN, Radio Philippines Network. DXKT 1071 sa inyong mga radyo. Ang Radyo Ronda sa Davao. Ligtas sa tagapanagupan karon sa Radyo Ronda Weekend Edition. Sa RPN DXKT Davao alas 9:50 na sa bundag. Ya mga karon nato ning tagapagtagan ang pagbasura sa kaso batok kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasong grade 3 tuman nga mipasaka og kaso si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Og gipagawas ang desisyon
nga ang kasong nga gipasakan ni Castro walay lig-ong nga basihan o minungdan nga gibasura ni sa korte mga tigpaminaw. At nga tagapatagan ubang nga mga update ngini sa mga balita. Ato sang iparin karon pagdungog ang gipagayon nga investigasyon sa Kongreso kabananing migawas nga isyu nga dunay korupsyon. Kabananing nga pag-peace out sa traditional jeepneys tong nasod mga tigpaminaw. Po, malaking hirap ito para sa ating mga kababayan. Hindi naman ang magsasuffer dito directly yung mga drivers. Ang magsasuffer dito, Mr. Chair, yung commuters kasi doon kukuha ng pambayad ang kooperatiba sa pamamagitan ng mga drivers na kanilang gagamitin. Kaya, if I may suggest, Mr. Chair, dapat mapag-aralan which is which, yung 900,000 pesos cost per unit o 2.8 million pesos per unit. Dapat po, klaro, kung ito ang ibebenta natin sa kooperatiba, magkano yung magiging pamasahe ng ating mga kababayan. Yun lamang po, Mr. Chair. Maraming salamat po. Thank you, Your Honor. Okay. The next member to interpolate is the Honorable, or from the majority, would be the Honorable Emilio Tanhuatco. You have the floor, sir. Maraming salamat, Mr. Chair, sa miyembro ng Committee ng Transportation, mga resource persons, isang magandang umaga. Mr. Chair, maganda po yung nabanggit nyo kanina na kahit kano kaganda ang plano, kahit kano kaganda ang vision ng ating ahensya ng gobyerno, hindi naman po pilido, hindi naman naging maayos ang pag-usap at pagkonsultasyon sa mga stakeholders, baliwala lang ang programa o ang proyekto. So una po, Mr. Chair, ay matanong natin, ano ba talaga ang rasyonal nitong PUVMP? Bakit, ano po ang naging mitsa at nagkaroon po ng ganitong klaseng programa, Mr. Chair? Anybody from? Mr. Chair, Yes, you're recognized, madam. as we have explained earlier in the initial briefing, yung pong PUVMP ay tinitingnan namin na sagot doon sa problema ng air pollution, yung inefficient operation ng ating public transport. At ito po ay napatunayan ng various studies even before 2016. So, noong pong 2016, talagang noon natin, dahil dito rin nakita kung gaano na kamahal ang nagiging epekto ng ating air pollution. So, kaya po ito ay inisip at isinakatuparan. Ngayon po, yung pong, ito pong programang ito actually is a whole of government approach. Hindi lang po Department of Transportation, LTFRB, LTO, kundi pati po yung ating mga ibang department, kaya din po sila nandito dahil kanya-kanya po ng role, no? Meron din po tayo ditong bank na yung pong kanilang yung para rin masagot yung tanong kanina, yung kooperatiba o korporasyon na nagnanais na mag-loan at bumili ng kanilang modern jeepneys, ito po ay pinagsasubmit ng ating bangko ng business plan at tinitingnan sa base sa ruta na kanilang tinatakbo, magkano ang kikitain araw-araw. At kapag nakita nila na kikita, ang bangko po yung nagde-decide kung sila ay pwedeng pautangin, bigyan ng loan para makabili ng modern jeepneys. So ang gusto lang po din natin dito ay ma-consolidate, kaya yun yung unang ginawa. I mean, hindi naman talaga una, kundi maraming bagay na sabay-sabay namin ginagawa.
para ma-consolidate, para po maayos yung dispatching, maayos na merong sigurado hindi po sila nag-uunahan sa kalsada at ang ating pong sasakyan ay safe as determined by yung pong ating Philippine National Standards. So, ganun po yung ang una po namin ditong tinitingnan din ay ang ating mga mananakay, yung kanila pong safety. So, syempre, lahat sila tinitingnan natin, the drivers, the operators, at yung pong ating mga mananakay. Thank you, Mr. Chair. Based on what the DOTI said, so it's basically yung primary consideration was air quality and efficiency. And ang nakita ang solusyon ng DOTI ay itong programa na magkakaroon ng consolidation at yung iba-ibang elemental factors or aspects ng program. Kung air quality po ang ating naging prime consideration, hindi po ba kasunod na pagtugon dyan sa problema ay ang pagtanggal sa mga gumagamit ng propulsion system na nag-e-emit na malakas na carbon dioxide? Ganun po ba ang paniniwala ng ahensya, Mr. Chair? Kaya po tayo ay nagmo-modernize. Meron din pong inisyo at kami po ay sumusunod din doon sa patakaran na Mr. Chair, the question was just, it's not the thinking of the DOTR, is there? That if air quality is the primary or one of the primary considerations, then the elimination of propulsion systems that emit a maximum or a level of carbon dioxide, na-eliminate yan. Ganun po ba, Mr. Chair? Mr. Chair, yes po, at kami din ay sumusunod doon sa in-issue ng Department of Environment and Natural Resources na Department Order tungkol sa kung anong level, anong dapat na engine ang ating gamitin sa sasakyan. At ito po ay matagal na in-issue nila na kailangan nga po ay Euro 4. Hindi lang po air pollution, kundi po yung safety. Yung pong ating mga sasakyan na sa likod sumasakay at bumababa ang mga tao. Marami na pong mga base sa datos sa LTFRB. Marami na rin pong na-aksidente sa mga pagbaba dahil siya ay tatakbo na bumababa pa ang tao di madadapa po. So, kaya po nilalagay natin ito sa tagiliran. Yung pong ibang safety features para rin po para po komportable yung ating mananakay. Maluwag, hindi po siksikan. Mr. Chair, nasa pa tayo, propulsion system, po tayo sa safety. Ang akin na po, dagdag na po. Naguguluhan lang po ako dito sa report o sa presentation ninyo na if your primary consideration is air quality, then why are we going to still allow propulsion systems that use gas or diesel? Again, yung ko sinasabi na dapat tanggalin natin, ang akin lang is, yun ang naging primary consideration, so bakit meron pang Euro 4, bakit meron pang gas at diesel? Yun ang primary consideration. Yun lang, medyo naguluhan lang po ako doon, Mr. Chair. By phase po natin ito ginagawa. No? So, Mr. Chair, when we say by phase, eventually you will phase out all vehicles that use Euro 4, gasoline, diesel? Ang gusto po natin ay yung compliant po tayo doon sa level of emission standards. Ano po, Mr. Chair, ang magbibigay ng compliant standard? Mr. Chair, ang DENR po yung nagbibigay ng rules and guidelines doon po sa emission standard na dapat pong sundin ng mga mobile sources o yung mga transport natin. Again, Mr. Chair, nabanggit ko kanina na those are details na sana mapaliwanagan ng maayos
mas lalo na po sa ating mga stakeholders sa transportasyon dahil minsan hindi nagkakaroon ng or hindi nagtatama yung yung iba ang nasa programa, iba naman ang naintindihan ng tao. At least kung klaro, malaman rin kung itong programa ay sinasabi niyo po yung facing Mr. Chair, at least mapaghandaan rin po ng taong bayan o kung sino man ang maapektuhan itong programa. Yeah. Mr. Chair, I'll just add a little lang po. Tama po yung sinasabi niyo, it's really yung explanation. Kaya po yun yung ginagawa namin sa OTC for the past year, yung explanation in totality po. Di po pwedeng lulusot yung sinabi mo na lang na Mr. Chair kasi ang sumasagot kanina si Yusek Lontok. Bago ka pumasok, you get the permission of the Chair. Yeah, Mr. Chair. Hindi po yung sasabihin mo, Mr. Chair, babanas ka. Yeah, sorry po. Yeah, I may allow. Need to be recognized. Yes, Mr. Chair. Thank you. Thank you po, Mr. Chair. So going back po doon sa sinabi niyo, tama po yung very important po yung information. That's what we've been doing sa OTC for the past year. Yung explanation in totality, not only yung sa level po ng mga environment friendly, pati safety, etc. That's why po, if you notice, tumaas po yung percentage na nag-consolidate because eventually nalaman po nila. And then sa dulo po ng consolidation natin, naging dalawang bagay na lang po pinaka parang opposition regarding the program, which is basically yung tungkol nga sa consolidation. Yung mga ayaw po magkaroon ng prangkisa nila na mawala, mapunta po sa kooperatiba, naging bottom line na lang po yun in their decision po. But we acknowledge po, information is the key po. Thank you, Your Honor. Mr. Chair, again, nahalata ko rin sa presentation na dun sa fleet modernization in dimensional limits as per the Philippine National Standards, dun sa criteria na nakalista, Mr. Chair, wala din ang propulsion system. So, it's not a consideration in the design of the vehicle, the modern vehicle, ay yung sistema ng, at again, diba, babalik ako, ang sinasabi natin, mag-modernize tayo dahil air quality, pero dito sa dimensional limits ng provided ng PNS, the propulsion system is not included as a criteria. It's really more of the physical design of the... Mr. Chair, hindi lang po siguro na, Mr. Chair, hindi lang nasali doon, pero po yung sinasabi na Philippine National Standards, yun po yung sa dimensions, pero nationals, mayroon din pong issuance tungkol sa emission standard, at yun nga po ay in-issue ni DENR. Mr. Chair, again, for clarity and for consideration ng lahat, sana naisama dito sa presentation yung sistema. Kasi dito sa report, overall height, wheelbase, cabin dimensions, space, stepboard, service door, emergency exit, handrail, external projection, front of vision. That's as per PNS. So again, if I will rely on this on the report, I will think that propulsion system is not a consideration in the modern vehicle. Mr. Chair? Oo. Hindi lang po malinaw siguro yung pagka-presenta namin ng aming slides. Pero yung pong pagdedetermine kung PNS compliant yung mga sasakyan ay meron po kaming proseso. Nasaan na yun? Okay. Yung pong una po yung compliance doon sa dimensional standards. At ito po ay ginagawa ng ating DOST, MIRDC or yung Metals Industry Research and Development Center. So sila po yung gumagawa nito. And yun naman pong Certificate of Emission Compliance, si DENR, EMB or Environmental Management Bureau, yung pong gumagawa nun. Tapos kapag po galing na sila doon, yung pong mga manufacturer, assembler, importer ng mga sasakyan, nagsasubmit na po sila sa amin ng kanilang technical and
legal requirements. So, ibig po sabihin, daladala na nila yung papel na yun, galing sa DNR at saka po sa MIRDC, at yung pong kanilang registration, kung sila ay corporation, SEC, or single proprietorship na galing DTI, daladala na po namin yon at tinitingnan na po namin yon. At kapag po compliant naman doon sa lahat ng mga papeles na sinabmit nila sa amin, yun po ay binibigyan ng DOTR ng Certificate of Compliance. Salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, I'd like to go back again to the statement of the DOTR regarding the phasing aspect of the program. Meron na po bang specific timelines or milestone schedule ang DOTR, Mr. Chair, para lang magkaroon po tayo ng mas malaking picture tungkol sa programa? Mr. Chair, may I request LTFRB? Mr. Chair, may I ask LTFRB to answer the question? TFRB? Yes po. Mr. Chair, thank you. Recently, the department have issued an enhanced public transport modernization program, which is actually an enhanced version of the OFG, yung 2017-011. We just recently published that. At in the guidelines, we have already, upon the series of consultation and taking the advice of different legislators also, ni-review na natin yung timeline by which the modernization compliance can happen after the approval of the LPTRPs of LGUs. It will jumpstart the process of complying the modernization between 6, 15, and 27 months. So pinahaba na po natin. This was taking off before from a policy of 6-9-12. Ibig sabihin, sa loob ng isang taon before in the previous guidelines, within 1 year, dapat nakapag-modernize na yung mga may LPTRPs na mga awarded co-ops or those under initial implementation. But in the revised guidelines, it will now start 6 months, 15 months, and eventually it will give the co-op an elbow room to up to 3 years to modernize their fleet depending upon dun sa schedule or roadworthiness ng kanilang mga units within the cooperatives. Ano po. Mr. Chair, last calling mo rin po. Mr. Chair, so ibig sabihin, meron na po talagang final na prototype ng vehicle na gagamitin. Actually, sir, yung prototype, yung 54 po na mentioned kanina, all those vehicles were prototype already. And they were subjected to the test conducted by the DOST and have undergone yung sinasabi ni Yusek Ann po kanina na process of certification and issuance of certification. So, meron na po siyang available po sa market. It's just that the acquisition of those units, whether they prefer Model A to 54, is actually dependent upon the decision of the transport service entities. Mr. Chair, pero hindi ito lahat electric. Ito hindi lahat. There are only 4 electric models, I think, right now, with 4 manufacturers. Balikan lang natin. Nasa presentation po kanina, sir. Hindi naman po sila lahat electric jeep. So, yung tinatanong po kanina kung yung propulsion mechanism, may ICE pa rin po tayo, yung internal combustion engines na tumatakbong mga units. Kaya nga lang po, the specification for the emission standards is Euro 4 and above. Thank you. Thank you, Mr. Chair. In deference to the other members, second round na lang kung meron. Thank you, Your Honor. The next interpolator would be the Honorable Franz Castro from the minority.
Thank you, Mr. Chair. So kanina ang main objective sabi po ng DOTR, bakit nagmo-modernize ay ng jeepney ay dahil daw po doon sa air pollution. Pero ang ibig bang sabihin, sinisisi ninyo o yung mga jeepneys o yung mga PUB na sila talaga yung nagkakos ng air pollution sa ating bansa? So wala ba kayong ibang study na 'di ba mas maraming generate na air pollution yung mga kumbaga yung mga pabrika, yung mga industry at iba pa na mga iba pang mga dahilan kung bakit may air pollution. At ang sagot ng LTFRB, Mr. Chair, at DOTR ay ito yung consolidation ng prangkisa, pagpipilit na sumapi ang mga driver sa kooperatiba, pagkita ng mga bangko, at pagkita rin ng mga foreign manufacturers dito. So mukhang hindi ito yung sasagot doon sa sinasabing main problem kung bakit tayo nagmamodernize ng mga jeepney. So tama po ba ako, Mr. Chair? So ito po bang pamimilit sa mga driver na magkonsolida at isuko yung kanilang mga prangkisa? Ito ba yung makakasagot doon sa air pollution? Pagpapasapi sa kanila ng sapilitan sa mga kooperatiba? At saka yung iba pang mga components ng sinasabi ninyong modernization. So, sa loob ng 5 taon or so, Mr. Chair, na pagpapa-implement itong modernization, ano na ba yung epekto nito sa air pollution natin? Ang sinasabi nyo kanina, mamaya ko na lang aanihin yung percentage, no, kung ilan yung mga nag-consolidate. Sinasabi nyo kanina, more than 70% na yung mga nag-consolidate. So, ano na ba yung naging epekto nito sa ating air pollution, Mr. Chair? We'll answer from DOTR. Okay, thank you for the observation. Ano po? Sandali. I'd just like to frame my answer in such a way that environmental consideration is just among others dun sa mga primary improvement that we want to achieve when we said that medyo yung focus talaga din ng part ng modernization na share is to really improve the operational characteristics by which public transportation is being undertaken, no, in the country. So we recognize that quantification of the environmental benefits of the program takes time and will not happen until such time all the components ng vehicles are modernized. But just to point out the problem, there was an interim evaluation in terms of the operational efficiency and performance of the modernization that was undertaken also by the GIZ in 2021 that considers actually improvement in terms of the operating hours due to the consolidated operation of these public transport cooperatives. There were also aspects in the evaluation considering vehicle utilization, days of operation, number of staff or jobs generated by jump-starting the modernization industry, the increase in the income of the staff, vehicle capacity, fuel economy, and also the observation in terms of the increased ridership ng mga consolidated and operated public transport that were compliant already to the OSC. So, Mr. Chair, pwedeng maputol kayo dyan. Yung mga binabanggit ninyo, Mr. Chair, binabanggit ng ating resource persons about doon sa other objectives, bakit tayo nagmo-modernize, ay sinasabi ninyo yan dahil wala pa namang pag-aaral, no? Doon muna po tayo doon sa sinasabi niyong air pollution. So doon nakapokus yung aking tanong, Mr. Chair. Kasi kung sinasabi ninyong mag-i-improve yung ating air pollution, kasi merong pag-aaral ang UP Center, Mr. Chair, for Integrative and Development Studies, may mga modern jeeps na na-release noong 2018 na nagsimula ng mag-belch usok noong 2021 pa lang. May mga reports na rin ng mga drivers
na madaling masira yung mga modern jeeps na pinapagamit. And also, Mr. Chair, 3 years after ma-release, hindi rin environmentally friendly as advertised yung Euro 4 engine. Hindi ba't ito rin yung mga naging dahilan? Bakit nagkaroon na rin ng Euro 5 and Euro 6 na mga engine sa Europe? So kung ganito lang din naman ang mga makina na inilalapit natin doon sa mga kooperatiba or driver operators, talaga bang nakatulong yan sa goal ng modernization, sa reduction ng pollution? O baka naman pumapayag na lang ang DOTR na maging dumping ground ang Pilipinas ng mga Euro 4 na mga engines. So doon muna po tayo, hindi muna po ako magtatanong doon sa mga sinabi ng ating resource person. So kailangan nyo munang patunayan dito sa committee na ito na yung isang purpose ng pagmamodernize ay doon sa Clean Air Act, pagpapatupad or matulungan na mawala ng pollution. So doon muna po tayo. Ano yung study ninyo na mula nung nag-modernize tayo? Ito may study tayo sa UP na hindi naman totoo yun, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may. Yeah, please. Yeah. Yung sagot ko lang po yung kay Congresswoman Castro. Ganito po yun. Kaya nga maganda po at naabot na natin yung consolidation at pupunta na tayo sa next phase because even though tayo po ay nag 70+% na consolidation, we cannot equate it already to improvement sa hangin po dahil nga yun sa acquisition, eventually po pagpapalit ng lahat ng ating mga vehicles into modern vehicles that is more environment friendly will still happen in the next few years. So tama po si Congressman Castro, we really need to have that study, but the study cannot really parang happen now in terms of the 70% consolidation kasi nga po, in reality, the 70% plus consolidated entities ay magkakaroon po sila ng modern vehicle as standard po sa Euro 4. Masangga po itong kadali mga tikpaminaw ang gipagayon nga inquiry sa House of Representatives and connection kini sa isyu nga corruption kabayan sa pag-peace out sa traditional jeepney sa tangan nasod da Pilipinas. So, sa paminahon karon ang 5 oras alas 10:18 na sa buntag. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Lalo ang kaldero. Ang galing for everyday. Ingana ang Smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus.
Shield that soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo ang piling protektado. Shield that soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Ito ang RBN, Radio Philippines Network, DXKT 1071 sa inyong mga radyo, ang Radyo Ronda sa Davao. Rekta sa taga tulumanon ang Radyo Ronda Weekend Edition. Sa RPN, DXKT Davao, alas 10:21 na sa bundag. Pagkabalikan mga karonda ang gipagayan gihapon nga investigasyon o house inquiry sa Kamara kaben sa isyu nga korupsyon pag peace out sa traditional jeepney sa tanga nasod. Atong balikan ang gipagayan nga inquiry. Siguro po in 2 or 3 or 5 years. Kaya nga po, the more delay na nangyari sa ating consolidation because of the extension for the past years po, yung resulta na gusto po natin makita ay hindi pa natin nakikita ngayon. Ngunit po, dahil tapos na po yung consolidation, definitely, papunta na po tayo doon para malaman at mapakita po natin yung success po ng pagkaroon ng Euro 4 engine sa mga modern vehicles. Thank you po. Honorable. Ayun naman po, Mr. Chair, kailangan sagutin tayo ng LTFRB doon sa pag-aaral. So kung ito pinatutupad ninyo yung modernization ng jeepney para sa air pollution, against air pollution. Ito nga, sabi nyo nga 80% na o 70% na. Yun ang report ninyo sa committee na ito. Yun din ang report ninyo sa President. Kaya nagkaroon na kayo ng mga deadline, no? Kaya ito, hindi totoo. Yung claim niyo na kapag nag-modernize tayo ay lilinis na yung ating yung ating kapaligiran o lilinis na yung ating pollution sa air pollution. So ini-imagine pa lang po natin yan. Kaya ngayon sinasabi ninyo, marirealize pa rin yan after 5 years, after how many years pa. So hindi po totoo, no, yung sinasabi nila na for air pollution. So ito po ang Mr. Chair, balik tayo doon sa consolidation ng prangkisa kasi ang naging solution ninyo, modernization, consolidation ng prangkisa, magsasubsidize o utang ang kooperatiba sa bangko, pero hindi nyo nakita yung naging epekto nito, no, doon sa ating mga, Mr. Chair, epekto nito sa ating mga drivers, epekto nito sa commuters na binabanggit din ni Congressman Busita kanina, no, at saka yung corporate control ng ruta, at saka yung pagre-rely doon sa mga foreign and imported na mga vehicles. So 164 or 10% of all LGU pa lang ang may approved local public transport route plan. Yes. Inuna nyo na yung pag-pace out. Inuna nyo na yung pagbibigay ng deadline dito sa mga modern jeepney. Pero 10% pa lang ng mga LGU yung merong mga approved local public transport route plan. Tapos 30% ng mga LGU ay wala pa rin sinubmit na LPTRP. So, paano yun? Ang ibig sabihin yan, pinipace out yun na yung mga prangkisa, individual na franchise, matatanggalan yun ng trabaho, yung mga drivers, pero hindi pa rin handa ang gobyerno dun sa ruta. So, paano po ito, Mr. Chair? Inuna na nila yung pag-pace out bago nila inihanda yung mga local public transport route plan. Honorable Castro, who do you want? LTFRB, Mr. Chair. So LTFRB, please reply to the question of the Honorable Castro, and Honorable Castro, you have 1 more minute. Your Honor, if I may be allowed to answer po for the OTR family lang po. Okay, yes. Ma'am,
Basically po, first of all, there's no phasing out. Wala po pa tayong fini-phase out na traditional jeepney. And base nga po sa sinabi ng LTFRB, it will take years and years bago po mapalitan yung ating traditional into a more modern vehicle. Tungkol naman po sa issue ng consolidation before anything else, precisely, we have to consolidate first. Yung po yung pinaka-importante sa sitwasyon po, para nga po magsama-sama yung ating mga operators, drivers into an organization para maging mas malakas po sila in meeting the challenge of this modernization. Just to be clear lang po, ang nag-consolidate po are the operators. Ang pinag-uusapan po natin consolidation ng December 31, we are just talking po, or with due respect, we are talking po of the operators. Sila po yung may hawak ng prangkisa, sila po yung magdidesisyon kung sasama po sila sa consolidation for whatever reasons. Ang iba po nakausap namin, ayaw na nila, dahil siguro po gusto nila mag-retire na or something for some portion. Some naman po ayaw nila magpunta sa business of vehicle or sa transportation dahil ayaw nilang sumama talaga sa kooperatiba, klaro po yun, or korporasyon. And some po, for whatever reason po. So, dahil po doon, ang pinag-usapan po natin dito are the operators. But regarding the drivers, yung drivers po ay hindi po mawawala in terms of the modernization. Ang mawawala po... Mr. Chair, nauubos na po yung time ko. Parang nagsisinungaling ang ating resource person na yung consolidation ay sa mga operators. May mga individual po na mga drivers at marami yan na may mga prangkisa na gusto nyo i-consolidate into a cooperative. So, sige po, sige, I would like to ask for the second round na lang po, no? So, ilinaw na lang po, last na po ito, Mr. Chair, for this round. Ilinaw na lang po yung proseso after January deadline na extension. Pwede pa ba makabiyahe, pero dapat magkonsolida? Tapos bibigyan ka daw ng syokos, pagpapaliwanagin ka, bakit hindi nag-consolidate? Papayag pa ba sila ng console or predetermined na bawal na talaga? So Mr. Chair, gusto lang natin linawin dito, tanong din natin ng mga drivers natin. Nagbigay kayo ng deadline ng 31, January 31. So ano ang magiging epekto nito sa mga drivers? Makakapagbiyahe pa ba sila katulad ng sinasabi nyo kanina kung hindi sila nakakapag-consolidate? Manghuhuli kayo ng mga drivers na paso na yung mga individual na mga franchise nila? So ano po yung mangyayari dyan, Mr. Chair? Okay. Yeah, yes, Your Honor. Yeah, briefly po. Basically po, yung consolidation ended December 31. So wala na pong allowed na mag-consolidate ng plangkisa niya. What is being allowed po ngayon up to January 31 are all drivers, kahit consolidated ka, kahit hindi ka consolidated, inallow po ng LTFRB na sila po ay bumiyahe up to January 31. But regarding the consolidation po, nagkaroon na po tayo ng final which was December 31. So yun po, bumiyahe. So, Mr. Chair, ano na mangyayari after January 31 sa mga driver na may mga individual franchise na hindi ninyo nire-renew? Yeah, I'll make it fast po, Your Honor. Yung mga drivers po, basically, on my part sa OTC po, nag-connect na ako sa mga different cooperatives nationwide because definitely the cooperatives will need drivers po. So yun po yung magiging isang solusyon po ng aking opisina na nailipat po sila, matanggap po sila ng mga kooperatiba for them to still continue their livelihood po. On my part po yan sa OTC. Thank you po. So, Mr. Chair, malabo yun, no? Ayaw nga nilang magkonsolida eh. Gusto nilang magmaneho ng sarili nilang jeepney. Ito nga, pinipilit nyo talaga silang ilagay sa isang eskema na tingin nila hindi sila kikita doon o tingin nila ay malulugi sila. So ano na mangyayari doon sa mga jeepney na hanggang ngayon nagmamaneho pa rin ang kanilang sariling jeepney. So after January 31, sagutin na lang ako ng yes or no. Makakabiyahe pa ba sila individually or hindi na? Yung mga drivers po makakabiyahe pa po pagsama po nila sa kooperatiba po. Yung mga drivers po yan. Hindi na sumama sa kooperatiba, hindi na sila makakapag- sa decision na po nila yan. Yes, Your Honor. As a driver na po yan. It's their decision po. So, ibig sabihin, Mr. Chair, after January 31, uhulihin na lahat ng lahat ng mga drivers na babiyahe individually.
So yun natatandaan natin. Ano magiging epekto niyan, Mr. Chair, sa ating mga commuters, sa ating mga drivers, sa pamilya nito mga drivers na to? Yan po, Mr. Chair. DOTR, please answer the question. Mr. Chair, may we request that the board member Mercy Lainez be acknowledged? She will answer the questions. Yes or no lang nasagot yung hinihiling ni Honorable Castro. Hindi ko alam kung bakit nagtatagal kayo na sumagot ng yes or no. Yun lang ang tanong eh. Yes. Sir, Mr. Chair, the answer is hanggang January 31 makakabiyahe pa sila. Sir, ang tanong, you listen to the question para hindi na paulit-ulit. Hindi na, Your Honor, Mr. Chair. Ano? Hindi na po sila makakabiyahe yung mga operators na hindi nag-consolidate. Ano ang basis ninyo na hindi nyo mapapatakbo sila after January 31? Are you canceling their franchise? Yes. After January 31, we will be initiating proceedings for the show cause order muna for them to answer kung bakit po kailangan nilang makancel kailangan silang tumuloy sa kanilang prangkisa. Chairman, yes po, sir. If you read the gist of the press release of the speaker, ang isa doon po na essential ingredient doon sinabi niya is you should look after the welfare of the driver. What you're telling me is you're not looking after the welfare of the driver. They will be observed by the government. And your action today would show that this program is a headless chicken. Wala eh. Walang tao sa inyo na makasagot lahat ng tinatanong ng aking kasamahan dito. And it shows na wala talagang nagkukompas dito sa programang ito. Oo. Kasi lahat ng tanong tungkol sa modernization program, iba-iba ang sumasagot eh. Di ba? And it shows na nobody is in control of this program. And maybe that is the reason why 6 na taon na, nandyan pa rin tayo sa 10% ng consolidation. Di ba? Yung rationalization ninyo, 10% pa rin. Mamaya, tatanungin ko nga kayo, alin ba ang nauuna dapat sa programa ninyo? Yung route rationalization o yung consolidation? Hindi ko maintindihan kung bakit sentrong-sentro yung consolidation sa inyo eh. Thank you. Tapos na po kayo? Hindi. Tapos na po kayo? Yes, Mr. Chair. So, siguro, irarapat ko na lang, So, January 31, hindi napapayagan yung mga drivers na may individual prangkisa. In effect, Mr. Chair, 500,000 na mga family members nitong mga drivers na ito ay yung maapektuhan. Yun yung papatayin ninyo. Yun yung magugutom sa panahon na ito, sa papayagan kaya yan ng present administration, Mr. Chair. Mr. Chair? Very true, Your Honor. Yes, ma'am. Thank you. Mr. Chair, can I batin lang, Mr. Chair? Tungkol din sa... Opo. Sige. I'll allow. Kasi Mr. Chair, yung sinasabi po nila na na-meet nyo po yung 76%, yan po ay isang kasinungalingan. Kasi po sumunod ang mga drivers at operators na masukal sa kalooban po nila na magkipag-consolidate dahil sa takot nga po nila na pagdating po ng January 31, wala na po silang pasada. Yan po ay interview namin. Bumaba po ako mismo sa terminal po ng jeep at sinasabi nila na sumunod lang sila dahil sa takot. So sana ina-report nyo sa presidente. Sumusunod sa inyo dahil sa takot, di dahil sa gusto lang kalooban po nila. Thank you po, Mr. Chair. Mr. Chair, tapos na talas. Sandali lang. Kasi kung pag-ibigyan ko kayo lahat, makukuha na baka magalit bigla si Honorable Marcoleta na kasunod dito.
Hindi nga, kayo nagpalit eh. I give in to Congressman Yes. Marcoleta for his condition right now. So, we need to recognize first si Yes. Congressman Marcoleta. The chair would now acknowledge the Honorable Dante Marcoleta, who has exchanged places with the Honorable Dan Fernandez. Honorable Marcoleta, you have the floor. Salamat, Mr. Chair. Yung condition po yung matalang. Kung ano yung sinasabi ni Fernandez kasi. Mr. Chair, tama po ba kanina yung computation ni Congressman Pusita na dapat na kitain ng mga drivers per day base dun sa pinrocure ng cooperative? Tinanong po niya yun dun sa LTFRB pero mukhang hindi po tayo nakakuha ng isang magandang sagot. Is the computation of Kong Busita, which was already expressed to the DE, to the LTFRB, accurate, Mr. Chair? Sino sasagot ngayon? Congressman Busita, ano na yung computation po ninyo kanina na dapat kitain ng driver at saka babayaran naman ng pasahero para mabayaran niya yung binili ng kooperatiba na unit? What was the computation you presented to the LTFRB? Mr. Chair, if I may. Yan po, Mr. Chair, ay binase po natin sa computation ng land bank based doon sa 1.6 million cost. And base po sa sinasagot ng LTFRB, 10% daw yung subsidy na binibigay ng government, which is 280,000. So meaning, ang pinag-uusapan po natin, Mr. Chair, is 2.8 million cost per unit. And based on the computation of land bank, nag-arrive po tayo doon sa cost per month. Of course, Mr. Chair, may mga requirements pa dyan, fuel, cooperative management, facilities, and etc. Plus yung dapat kikitain po ng mga drivers. So dahil wala po may pakita na estimate ang LTFRB, nag-initiate po tayo na mag-calculate na more or less 6,000 to 7,000 dapat ang raise per unit daily. Kaya nakikita ko po at hindi rin masagot ng LTFRB, Mr. Chair, kung magkano yung possible increase ng pasahe ng mga commuters. Salamat po, Mr. Chair. Thank you, Congressman Busita. So, is the computation of 6,000 to 7,000 pesos per day accurate, Mr. LTFRB? Mr. Chair, may I answer that? Number one, Mr. Chair, what is the premise of the question is based on the acquisition cost of 1.8 million to 2.4 million. As of now, we have jeepneys that are running from the cost of 980,000. Intelligence ASEC. Yes po. Ang tanong lang po ni Honorable Marcoleta is, accurate po ba yung computation ni Honorable Busita? We beg to and we respectfully differ with the computation of the Honorable Congressman Busita based on certain premises po. So, hindi accurate? I would not say it is accurate on the premise na pag ang cost ng vehicle is 1.8 million. Yes or no lang yung kwang ko. Kasi nagdidepensa ka kaagad eh. It is, yes or no? Accurate ba yun? We wish to qualify, I think, on a certain degree, no, Your Honor. Mr. Chair, if I may. Katulad po ng nasabi ko, Mr. Chair, may basis po tayo. And considering na walang masabi. Mr. Chair, I think it is my... Yes, thank you, Mr. Chair. So, Mr. LTFRB, yung computation po ni Congressman Busita is only accurate on the basis that the unit is procured at 2.8 million pesos per unit. Is that correct?
Yes, Your Honor. So kung Yes, mas Mr. mababa Chair. po doon, let's say 1.8 or 1.5 or even 900 pesos, 900,000 pesos per unit, then necessarily yung pong daily nakikitain medyo bababa ng konti. Tama po ba yun? Yes, Mr. Chair. It will drastically reduce the total amount due. So bakit po nagkakaroon po ng agam-agam? Ano po ba talagang dapat na bilhin? Yung 2.8, 1.8, 900,000 or 800,000? Hindi po ba meron kayong Euro standard ng engine na dapat pong bilhin? Mr. Chair, it is a DTI that accredits and may mga listahan ng 54. Hindi po, ang tanatanong ko po, di ba meron kayong Euro standard ng mga makina? Yes, Mr. Chair. At yun po yung standard na dapat po ninyong gamitin sa modernization program. Tama Yes, po? yes, Mr. Chair. Kasi po, pagka yun ang binili ninyo, mababa po yung emission. Yun po yung ating pinag-uusapan. Yes, Mr. Chair. At ma-address po natin yung kinatatakutan nating pollution. Tama po? Yes, Mr. Chair. Pwede po ba ninyong i-confirm na lahat po ng na-modernize na po ninyong mga jeeps or units ay talagang nakabase po sa Euro standard? Lahat po? Yes, Mr. Chair, because one of the requirements bago yan ma-confirm ng DTI as conforming with the Philippine national standards, it should be Euro 4 and it should have minimal emission effect. Kaya nga po, yun ang tinatanong ko sa inyo sapagkat I will require you to submit to this committee all the units that have been absorbed into the modernization